Sa Pilipinas, ang arroz caldo ay madalas inihahanda kapag may sakit, tuwing umuulan, o kung kailan mo lang gustong maramdaman ang init sa tiyan. Malagkit na bigas na pinakuluan sa tubig o sabaw hanggang lumambot at karaniwang tinitimplahan ng luya, bawang at kaunting asin. Dito sa San Carlos City, ang simpleng lugaw ay ginawang mas matapang, sumisipa at may dating. Ito ang binolbol. Lugaw na pinalakas ng luya, pinasarap ng tiyaga at pinainit ng tradisyon. Dito, ang binolbol ay hindi lang pagkain ng may sakit. Ito ay almusal ng mga manggagawa, merienda ng mga estudyante, o kahit sa simpleng pangtanggal ng gutom. Isang mangkok ng lakas, ginhawa at panlasa na tunay na tatak San Carlos. At kung gusto mo ng totoong binolbol, hindi mo ito makikita sa sosyal na resto dahil nasa mga kalsadang matao, sa mga palengke o dyan lang sa mga kanto. Simpleng mga pwesto, pero lahat ay may kwento. Sobrang extraordinary kasi sobrang dami ng mga sahog. 2 itlog, chicharon, hindi ko lang kung anong kanto, karne, and dami pang iba, kaya sobrang sarap. Mantakin mo sa halagang 75 pesos, ang dami ng sahog, kaya sobrang sulit at sobrang sarap. Indeed, binolbol is a humble porridge transformed into something more. It's the kind of dish you crave on a rainy day. The one that warms your soul and reminds you of the strength found in simplicity. Yung mabili talaga po, morning, madaling araw po yun. Mga either 4 o'clock and then onward hanggang 9. And then, sa rush hour ay 4 to mga 8 or 9 na po yun. Siyempre, masarap. Yes, kaya mabenta. Kasi hindi namin tinitipid sa mga ingredients niya. Talagang, as in talagang, yun talagang hinahabol ng customer namin yung lasa. Oo, mas lalong malakas po. Mas malakas sa gabi. Kahit sa araw din po, malakas kasi yung mga take-out po. Oo, pag naulan. Oo, yun. Mula sa init ng luya hanggang sa lambot ng bawat butil. Dala nito ang kwento ng tahanan, ng malasakit at ng bayang marunong mag-alaya. Sa bisita, sa pamilya, at sa sariling tradisyon. This is San Carlos Binolbol. A reminder that even the simplest bowls carry the strength of tradition, a comfort of familiarity, and the pride of a community that knows how to turn the ordinary into something unforgettable.